Arestado ang isang babae sa Quezon City na nabistong, nabistong nagbebenta online ng mga peking PhilHealth ID. Nasa frontline na balitan niyan si Faith Del Mundo. Napaupo na lang ang mabayang ito nang mahuli sa entrapment operation ng PNP Anti-Cybercrime Group sa Barangay Tagumpay, Pituason, Boulevard, Quezon City kaninang umaga. Siya si Maria Trinidad de Castro, 42 anyos. Bistado siyang namimeke at nagbebenta online ng mga PhilHealth ID. Ikinasa ang operasyon matapos siyang ireklamo ng isang special investigator ng PhilHealth, bunsod ng umano'y talamak na bentahan ng ID ng ahensya pinapagawa lang naman niya siguro sa iba yan. nag man siya. Or yung ginagawa niya, kumukuha siya ng information, binibigay niya doon, tapos ipapaprint niya. Yun ang gusto naming hanapin. Yun ito talagang uh, printing... Eh, uh, dati ba kung company ba yan o no? individual printing doon sa recto na kailangan matigil yan eh. Narecover sa suspect ang limang peking pill health ID, mga peke at tunay na pera at isang cellphone. Napag-alamang ang isang pill health ID, ibinibenta sa halagang 500 pesos. Maharap ang suspect sa reklamong falsification of public documents na may kaugnayan sa anti-cybercrime law. Ayon sa PNP ginagamit ang mga peking pill health ID sa panloloko at iba pang iligal na gawain. Halos lahat sa scam nung nag-iimbestiga kami ay ginagamit nila ito na kung saan ang mga mga private institutions, mga yung mga digital wallets, mga online banking, hindi nila nakikita kung ang mga ID ba na pinapakita nila when they applied eh ito ba yung mga authentic. So nagano nakipag-tie up sa atin ang PhilHealth. Babala rin ng mga otoridad, makakasuhan din ang mga mahuhuling bibili ng Peking PhilHealth ID sa internet, meron pong anti-cybercrime group na tumitingin din po. Talagang uhulihin at uhulihin po namin kayo. Dahil nga may nagsasabing may batas. May batas na ganito na hindi nyo dapat gawin. Paalala ng pamunuan ng PhilHealth sa publiko, madali lang kumuha ng ID sa kanilang tanggapan at wala itong bayad. Huwag po tayong papatol doon po sa mga fixers. No? Sa online, sa mga social media, nag-aalok po sila ng serbisyo. Delikado po yun. Sapagkat ipagkakatiwala po ninyo sa hindi nyo po kakilala yung inyo pong mga personal details. Nagbabalita mula sa Frontline Faith Del Mundo News 5. Mga kapatid, Ed Linggao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at pag-subscribe sa social media pages ng News 5.